Ayan guys, yung ating masbate line na parang dilaw siya na medyo tiger. Ayan o. Bale, nandiyan naman yung mga picture mamaya pagkatapos ng video na to. Meron akong picture na ilalagay. Tapos, ito yung tandaan nyo masbate line to, masbate line. Ito ang Jensan. Kulay itim siya na talaan. Uy, nalaglag. Ayan guys. Ayan o. Kita nyo ba guys? Ayan, itim siya na talaan. Kita nyo naman? Medyo sukat. Sa galamay niya, medyo parehas lang guys. Parang medyo malaki-laki lang, medyo malapad lang ang katawan nito guys. Iharap ko siya dito guys para nakaharap sila parehas. Maliksi pa guys mga bago lang kasi. Good size to guys hindi to mga ano lang. Pwede mo na nga itong i-OS Good size lang siya guys. Yan, nope. Bahala ka na kayo kung tulog kayo o hindi. Ayan na. Ayan na. Ayan na guys, nagsasakma lang guys. Hop. Nawagsak ang masbate. Bumagsak ang masbate. Kita nyo ba guys? Nakita ba? Hindi ko napansin yung camera Sana nakita. Isa pa guys. Dalawang bagsak. Tama na. Uy, ayan na. Uy, dalawang bagsak na ang masbate line. Ayan, medyo nanghina siya guys yung masbate. Isa pa ba guys? Okay na. Marami pa naman tayo Susunod natin Cebu, saka Jensan. Sa Cebu ako Ayan na guys. Ayan na guys, tinuluyan na. Ayan, uy, pumalag guys. Nagkabitawan parehas. Pumalag. Kaya lang, tignan nyo to. Para may lason yung mga talaan guys, no? Ayan Hello guys. Charan. Hindi nyo nakita sa camera kung paano sinakmal Hindi na, baka ma-report pa tayo. Kaya lang, hina rin siya. Talagang patas lang talaga. Jensan sa masbate. Ayan hina siya Kaya lang isa nakumatos. Ito, makakita-kit po. Makita-kit pa yung Jensan. Ang problema, yung masbate, ito nakumatos. Ang laki pa naman Wow, beautiful pie. Papahingayin natin sila guys. Laki ng katis ng ng masbate. Yun guys, mag-like kayo at mag-subscribe sa akin para maging updated kayo sa mga video. Abangan nyo yung yung Jensan na derby size. Susubukan natin siya sa salmon next video. Yun lang guys, God bless sa inyong lahat.